Hello friends! So in these days na palagi tayong nasa bahay, busy tayo maglinis ng bahay, dahil sa panahon ngayon, very important na laging malinis ang ating bahay at kapaligiran. So aside from a clean house, gusto din natin na laging mabango ang ating kapaligiran, especially ang ating bahay, para ang ambience is very comfortable, relaxing, and calming for the whole family. So, on this video guys, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng natural home scent. So, dalawang home scent yung gagawin natin na pinaka-favorite kong gawin dito sa aming bahay. I'm sure na yung mga ingredients natin are all readily available in your kitchen. So, simulan na natin. So, kuha muna tayo ng rosemary. Ang bango guys.
Hayaan lang natin siyang mag-boil, guys. Put in a minimum fire. At hayaan natin siyang mag-diffuse o mag-spread in our entire house. So, kung okay na, pwede natin siyang i-store sa isang mason jar at ilagay natin sa refrigerator. So, pwede pa rin natin siyang gamitin ulit kinabukasan.